nandun yung Thailand na bag. Where are we going? Baler. What? Baler. Baler. Amazing. Today, first day is Baler. Hey guys. Pa talaga kakainin. Hi Charlie. Bakit may sarili Ba't sa'yo lang? Sure. Alin yung Uy, yung pinapag... Ay! Nandiyan pala kayo! It's 16. Sa DG Can we say hi? Experiment training. Can you say hi? Wait lang. So, Andre, what can you say? Nawawalan ka ng ID. Ay, yung AirPods mo. Ay, oo! walang AirPods and the Sa paano ba siya nawala? So guys, itong nangyari sa AirPods ko. Ay, Tingnan natin kung update na nasa to. siya ngayon. 3 hours ago, nasa STRC. Ayan guys. Check mo ako natin. Oo, day 0 sabi daw ni. Day 0. Today is Friday, January 16, and it's currently 9:22. Okay, bye guys. We'll pray na. Father, Son, the Holy Spirit. You are not the father. Uy! Kasi lang yung outfit niya. Ayun pong isa matangkad. Sige, subukan niyo na kainin. Ay, okay na po yan. Hindi mo pwede na natin lagay dito mga Morning, Carrie. Kailangan bag, Cynthia. Yung ano nga yung pinag-usapan natin. Biglang ngiti. Okay, camera. Kita ugali mo sa camera. Patita. Uwi mo na yung sakot. Avail! Availers. Nag-target lock na naman kayo. Ganun. Kumbaga, Uy, ganda ng alin. Kaliwa ko. Oh my God. Hindi kayo ng surfboard mo, chika. Wala ba na ano yung bola? Layo. Ito. Mag-walk on roll na yun. Where is the sun? Come on. And then, Ano talaga dito? 1, 2, 3, go. Ano yung Kamaya. Ready? 1, 2, 3, go! And we're doing this again tomorrow. Horizontal. Go. as people. Kung pala mo. Okay, naman! Lilipat ko yan dito. Guys! Hi, Kylie. I'm walking on sunshine. Sinasahit ka na marami yung nanin. Nagilan niyo talaga ako. Ay, Wag mo na kailan. Ay, ang laki ng alon. bakit ka ganyan? Para ka tito. FB Last time ako nung Akin ka na lang. Oo. Sa hindi ka matulog eh. Pang-apat na. Gara na! Akin ka na lang. Oh, say it to the camera, coach. Why? Bakit bawal? Tokol fever. Kasi hindi ka natututo. Aroy. Dati yon, natutunan ko ngayon.
sun protection. Ayun na. Meron naman. Diretso na. Ayun na, oh. Sige. Ano? Ate, papasok lang sa service niya, no? Mari. Ay! Tira lang. Ali! Ay! Good! Let's go, Sandy! 5. Kylie, go! Reason Kylie. Balik! Go, ate! Ah, palo ka, oh. Palo! Fight sila. Fight sila. Sana maghahabol ng bola pag bumaba, ah. Wala! Nice, Kirk! Ate! Wala! Bye! Eh, paluin mo, ah. Palo, Lance! Na- Lance? Up, ready. Go. Tapat! Nice! Nice, Kirk! Nice one, Kirk! Lance? Pero lang. Good, over! Pero batch kami lahat. Nice, Kirk! Lance? Ready, open na. Maganda, ate! Baliw! After training, Hey guys, today is January 17. Here with me is Andy. Andy, kamusta training natin? It's already 5:07 and nakadalawang training session tayo. Grabe naman yung camera mo. Ano mas same? Anong mas mahirap? First or second training? First. Kasi? Dahil sa warm-up. Agree. Nag-agree yung nasa likod ng camera. And ito yung nasa likod ng camera. So Andrew, what's that? Calamares. Nasa loob na siya. Guys, meron din ako. Magkano mo yan dito? Day 2. Day 2. Is that a pic? A video. Blair. Day 2 in Baler. Blair. Yan na ha. Huwag nang pagpatong dito. Hi, bawal. Wait lang po. Hi, good morning. Kasi umaga. Morning. Ala. Ay, pag-upo. Ay, kumita kayo, girl. Ano na lang kayo? Ganun na. May umapo na. Dagat. Wow! Montage! Galaw! Parang wala. Pwede ka na tour guide ko. Tour guide. Gagawin, tataas. Takpan mo. Tataas.